Source of income. Source of income. Source of income, okay. Ano ba? Business can provide livelihood, making money. Kaya na, hindi ako magsulat sa ganyan eh. Isa ako magtulong pa. First time ko to, actually. Dinula lang ni Ma'am kahapon, nagpunta sa kastilaan. Sabi niya kung pwede daw ako magtulong ngayon. Sabi ko, ako? Ako talaga? Kinakabahan talaga ako. Hindi ko maisip na bakit ako. Tapos, nagluhin niya ako siguro